Okay. okay. O dito tayo, Brother Noel, doon sa consuming fire, di ba? Oh. Napapansin ninyo yung everlasting fire. Tinatawag yun na consuming fire, everlasting fire. Pag ating babasahin ang Biblia patungkol sa imperno, ay kasi ang tinutukoy dito, Brother Noel, na consuming fire, eternal fire, that is referring to God himself. Kasi pag, pag magbaba, ang, ang Panginoon kasi siya ay tinatawag na consuming Fire. Fire. Kaya nga, pampapansin ninyo, ang, mga, ang Diablo at kanyang mga anghel, itinapon doon sa eternal fire. Kasi ang eternal fire, ito yung juice na susunog sa lahat ng masama at kasal, mga, mga, mga makasalanan. Masalanan. Kasi tatapusin kasi Brother Noel ang mga makasala, kasalanan at makasalanan. makasalanan. At ang susunugin dito sa eternal fire, kasama na si Satanas. Ang kanyang mga anghel at lahat ng mga Masalanan. makasalanan. Okay. Kaya nga, maliwanag yan, Brother Noel, wala pang imperno ngayon. sa ngayon. Pero kung gusto ninyong maintindihan kailan mangyayari itong imperno, babasahin ninyo yung parabol doon sa, sa Brother Noel sa Matthew 13. Umpisahan ninyo 18 hanggang 24. Babasahin ninyo yung parabola sa isang manghahasik. No? Maintindihan ninyo yan. Uh, Matthew 13, isasabihin ko sa inyo ang talata, kayo na lang ang magbabasa. Uh, 18 to 24 tapos 36 to 41 yung interpretasyon yun. yung interpretasyon okay. kasi ang pagsunog sa mga masama sa huling araw araw katulad din sa pagbuhay at pagbigay ng gantimpala sa mga maliligtas sa huling araw din ngayon nga asaan <clears throat> ba nanggagaling brother noel itong doktrina patungkol sa eternal torment uh, dito muna tayo sa sulat ni apostol pedro ating pag-aralan brother noel kung wala pang imperno ngayon, kasi ang paniniwala nila, mayroon ng langit, mayroong impyerno sa lahat na maliligtas. Oh. No? Pero ating titingnan din na ngayon, kung mayroong impyerno, saan ba ang lokasyon nila? Okay. No? Uh, so, yung, dapat yun, yun, kayong yun, ipaalam sa kanila kung saan ba itong impyerno na ito. Oo. Oh, oh. Saan ba? Ano ba ang pinakalokasyon? Kung inyong babasahin yung ikalawang Pedro, 3, no? 5 hanggang 6, o 4 hanggang 6, at saka 10 hanggang 13, ang lokasyon, Brother Noel, ang ating planetang oh, planeta, Earth. Oh. Oh, kasi ang Diyos gagawa ng bagong langit at bagong lupa. Pero bago siya gagawa ng bagong langit at bagong lupa, Dilimisim niya. susunugin niya ito ang ating sanlibutan. No, saan natin mababasa? No, hindi ko na binang sinulat yung 10 to 13, pero oh. kayo na lang magbabasa. Dito sa 2 Peter 3, 5 to 7, sabi niya, For this, they willingly are ignorant of that by the word, the by world? the word of God, the heavens were of old, and the earth standing out of the waters and in, in the waters, world. and whereby the world that was then was then was being overflowed with water, okay. feres. Na mapapansin niyo, nung sa kapanahon ni Noa ay napahamak itong lupa S sa pamamagitan ng tubig, na no? oh. sa baha na Pero sabi niya dito sa 7, Brother Noel, But the heavens and the earth, which are now by the same word, are kept in store reserve unto the fire ag against the day of judgment and perdition of ungodly men. Na mapapansin ninyo, nakareserva pala ito, Brother Noel. So, tama kanina yung sa Mateo kanya, tama pala yun na talagang ang, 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 ang apoy na yon ay inihahanda pa lang. Uh -huh. Hindi pa talaga naglumalangoy ang mga <laughs> sinasunog doon. Kagaya nito na sabi no nire-reserve taga uh -huh. para sa mga ungodly. Ang ang langit at ang lupa, ini reserve ito unto fire. Na, no, napapansin ninyo? Ang pagsunog sa mga masama dito sa susunogin itong lupa. At it, nire-reserve in, sa apoy against the day of judgment. At itong pagsunog nito, day of judgment na yan, brother. Uh -huh. Noel. Yan yung huling araw, huling araw na binabanggit, no? At itong huling araw nito after 1000 years. 1, na natopic na natin itong 1000 years. Ngayon, saan ba nanggagaling itong doktrina Brother Noel sa buong mundo na pinapaniwalaan nila ang doktrina sa eternal torment? Okay. Ah, uh, bago natin uh, mayroon kung gusto mo dagdag pa ano. Mm -hmm. Ang uh, Panginoon kasi, he's a God of love, diba? Alam natin God is love. Pero si na Satanas alam natin na ah uh, ang kanyang karakter ay yung kabaliktaran kung ano yung Panginoon. Mm -hmm. Gusto nang uh, ni Satanas na may project sa Panginoon kung ano ang kanyang ugali. So, alam natin na uh, nag i si Satanas makita ng mga tao na nagduduro sa Brother john So, sa ngayon ay uh, yun na isang pa, ng, uh, ng, kaaway na ma matwist ng isip ng tao na i nila na ang Panginoon ang nagpapagawa, ang gumagawa ng mga itong kaparosahan. Huwag mm -hmm. Natin Brother John uh, na i-imagine na sa buhay ng tao na to Maaring umabot ng 70, 80, may bonus ka ng 10, 90. Tapos, ilalagay ka doon sa tinatawag na impyerno, brother, brother John. Eternal fire, eternal torment, na wala katapusan. Nasaan ang pag-ibig ng Diyos doon? Mm -hmm. Yun dapat ang ating nga i-considera eh. If God is love, bakit niya papayagan na ang isang tao na nabuhay ng 70 anos, ay ito torment throughout eternity, millions and trillions of years, na wala, wala katapusan, tatapusan. brother John. So, mapapanood natin, ma'y Icon yung pag-ibig ng Diyos mm -hmm. doon. So, ito mga brother John, ang uh, ito ang kasama dito sa ating parabol na, na papag-aralan na saan ang pag-ibig ng Diyos diyan kung ganon ang Kanyang uh, uh -huh. gagawin sa mga tao. Okay, so ang ating... oh Hindi lang yan brother Noel. For example, mayroong 20 years na nabubuhay ka. Mayroong kasing 20 years, 30 years na matay na. Kung for example, hindi sila maliligtas at paparusahan sila. Throughout eternity. Uh, throughout eternity. billion of years, naglangwi-langwi sila doon sa apoy. Saan ang fairness ng Panginoon doon? Oh, saan yung pag-ibig ng Diyos dyan? Oh. Kung so, ang, kung ang ano, parusa ng Diyos, walang katapusan. Oo. Oh. Sabi nga ng mga atiyesta, yun ba yung mga atiyesta, yung brother jo lang, hindi naniwala sa Diyos. Mm -hmm. Sabi nila, kami nga na tao, naaawa kami sa mga nasasaktan, sa mga nabaril, sa mga namatay, naaawa kami. Oh, pero kami naniwala sa Diyos. Pero meron kaming puso. Oh, <laughs> humanitarian reasons ay yung Diyos nyo. Sabi nila, yung ang yun, na kanilang kwan eh, yung accusation sa Panginoon. Ang Diyos nyo, hindi marunong, ma, ma, walang pag-ibigyan, wala yan. siyang uh, pa, awa sa tao na susunugin niya. Kaya ayaw, sabi naman atis mm. ay, ayaw na namin sa Diyos nyo, ayaw na namin maglingko dyan, kasi wala siyang awa. Kami kasi... na tao, may awa. Ang Diyos nyo ay walang awa. So, mm. ito yung na, na eh, lalagay sa isipan ng mga tao, yung karakter ni Satanas na gusto niyang iproject sa Panginoon. Oo. Uh -uh. Kasi pinalagay nila na ang Diyos ay parang naghahanap lang ng mali. Pag, pag nagkakamali ka, parusahan, parusahan ka na walang, walang katapusan. Oo. Matinding parusa pa. Kaya, yung walang ating yung gusto, kaya, itong, itong doktorino na to tungkol sa eternal torment na to ito yung ating gustong ituwid. Ano Oo. ba talaga ang application? Kasi mayroon naman talaga mabasa, mabasa ba na John eh. Ayan. ito yung mga <laughs> okay. kasunod dati okay. Ito yung ating itatalakay. Eh. Kasi lahat ng naniniwala sa eternal torment, ang tinuturo nila Brother Noel, itong taratang ito, Oo. 'yung uh, Lucas disease na no? itong parabol. pero ating ipapaliwanag sa kanila na kung mayroon kayo eh, mababasa ninyo itong talata dito kung mayroon magtuturo tungkol sa eternal torment mm. ang talata na kanilang gagamitin 'yung Lucas disease 'yung sa Lazaro at 'yung mayaman. mayaman pero hindi nila naintindihan brother Noel ito lang pala ay isang parabola. parabula oh. no I amin mean, itong itutuwid I amin mean, itong ipapaliwanag at hindi lang yan, mayroon pa silang talata na ginagamit, yung uh, Apokalipsis Apocalypse size, yung nang binuksan yung ika na na silyo, tapos hmm. nakikita nila yung mga kaluluwa. Mga kaluluwa eh. na nasa ilalim ng dambana, la ilalim ah. ng altar, nagsa, nag, ano? Salita. nagsasalita. sabi, oh, how long, Lord? Will the revenge of blood? <laughs> uh, may, may ipapaliwanag din namin yan sapagkat hindi yun nagsasalita sila ng ano, pinatulog sila ng Panginoon. No? Pagkatapos nila pinatulog, ibig sabihin, ano na sila, Mamahinga unconscious sila. na sila Oo. after that. Hindi sila nananatiling conscious. Kaya nga mapapansin niyo at saka simbolikal 'yon. Pag itatapik ko sa rib, ano, nabangan ninyo yung topic na 'yan, yung anim na silyo o pitong silyo, itatapik ko 'yan sa YouTube. Ngayon, ating pag-aralan Brother Noel itong parable of the rich man and Lazarus. No, ating titingnan ngayon sapagkat parabola lang ito, Brother Noel. No? At uh, ito yung ito yung paniniwala ating babasahin yung buong talata ano kaya Papaliwanag na lang natin pagkatapos ng talata sige at ating titingnan ito yung ito yung sa Lucas 12:19 at aming patutunayan na hin ito po hindi literal ito po isang parabula mm -hmm. no sino magbabasa brother Ang Noel? sabi kasi ng parabola doon sa definition nila is uh, a short story na nagbibigay ng isang uh, message not uh -huh. not actually yung story niya itself hindi yung si brother Jude kundi meron siyang mensahe na nais ay paparating kasi ginamit ng Panginoon mga ano ang brother Jude ang mga parabola uh, para pag makita ng isang tao yung nakarinig parabola madali sa kanyang maalala dahil gumamit ang Panginoon ng mga bagay hmm. na madaling maunawaan at naintindihan ng mga tao kaya itong parabola ito ay uh, Mayroong siyang mensahe na gusto niya gusto niyang iparating sa atin. Okay. okay, basahin natin brother John. Sabi dito, mayroong isang taong mayaman na siya ay nagdadamit ng kulay ubi at masilang lino. Araw-araw kumakain ng sagana. So napapansin niyo yung itong tinutukoy dito yung rich man, ha? Oh. Oo. At napapansin niyo nagdadamit siya dalawa ang kanyang kasuotan, kulay ubi at masilang lino. No? Oh, medyo malalim yung Tagalog. At araw-araw siya kumakain ng sagana. Sa ibang translation sa Biblia, nagkakaroon siya ng piging araw-araw. Araw-araw ah, siya ang nagpipista, maraming pagkain. dan sabi dito, at isang pulubi, ito yun sa verse 20, isang pulubi na may uh, pang, ang pangalan niya, si Lazaro. Oh. Lipos sa mga sugat, inilagay sa kanyang pintuan. E, ibig e, oh, sa sugat ibig sabihin puno munara puno sesa katawaya mm -hmm. siguro na 'no. Nilalarawan dito ang isang mayaman, nagpipista araw-araw sa gana <clears throat> sa pagkain, tapos ang kasuotan niya dalawa. No? Masilang lino at kulay ube. Okay. Tapos si Lazaro naman, hindi ko nga dito alam brother Noel kung sinong naglagay eh. Mayroong isang tao na naglagay sa kaniyang pintuan oh, sa mayaman. Right, yeah. Ha? At lipo, ito itong si Lazaro, lipos siya sa mga sugat na nakalagay sa pintuan ng mayaman. Nandoon no? so, dito. At naghahangad na makakain ng mga mumo na mga hulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, lumalapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kaniyang mga sugat. sugat. Grabe ba dito, no? no? Ito, yung, uh... ito yung kalagayan niya. Tapos pagka ng ng ano niya, habang nil, nilalapitan siya ng mga aso, pero ito yung matindi, Brother Noel, naghihintay siya ng mga mumo Oo. na mahulog doon sa lamisa na. Ng... Oo, sa Kahit na lang ba din <laughs> Sana, panlaban loob sana. Uh, ating titingnan yung uh, description sa parabulang ito. Dalawa ang uh, kasuotan niya, kulay na kasuotan niya. Misang lino o linen, pine linen at saka kulay ubi na kasuotan. At ito naman yung Uh, si Lazaro na nakalagay sa pintuan ng mayaman, uh, lipos sa mga sugat, puno Oo. siya sa mga sugat, at hinihimuran siya ng mga aso. aso. No, Mapapansin niya dito, at uh, itong mayaman, Brother Noel, nagpipista ito araw-araw. Ano ka na ba ng isang tao na araw-araw nagpipista? Wala pa, Brother John. Maraming pagkain? No. Wala pa. No? Kasi ang description dito sa Biblia, hindi natin pwede itong iliteral. Kasi lahat ng nakasulat dito, Brother Noel, mayroon itong kahulugan. No? Saan, sino bang mayaman ngayon na nagpipista, Brother Noel, na araw-araw? Walang ah, pigil. Wala, halos wala akong alam, Brother John. Eh. Bakit <laughs> na medyo mayaman ay talagang nagtitipid din kahit paano. <laughs> o, kaya nga, hindi ito pwedeng iliteral natin. Kasi lahat nito, at bawat, bawat ano dito kailangan itong ma-interpret kasi isang pala parabola lang yan. At ito yung ito yung pulubi na nakalagay sa pintuan sa pintuan niya na nilalapitan ng mga aso, oh. hinihimura ng kanyang mga sugat. Dito sa 22, at habang hinihimura ng mga aso ang kanyang mga sugat at nangyari nang namatay ang pulubi. Oh. No? At siya ay dinala sa, ng mga anghel at sa sinapupunan ni Abraham. Napapansin ninyo, ang nang namatay itong pulubi, nilibing ba siya, Brother Noel? Hindi, sab. Sa'yo, Brother John, pinadala <laughs> sa langit eh. <laughs> <laughs> oh, yan na. Brother John, so, nakita na natin yung uh, pinagbabasihan nila na tagang umakit sa langit ang uh, oh, sangga. Diretso sa langit. Na, na, oh. Na ninyo, wala kang mababasa nang namatay ang, ang pulubi, inilibing, hindi oh, inilibing. Oh. Kung di, nang namatay ang pulubi, dinala ng mga ang anghel sa so sinapupunan ni Abraham. At ngunit sa araw na yon at namatay naman ang mayaman, inilibing. Oo. No? At, nang, at sa hadis na nasa pagdurusa at itiningin niya ang kanyang mga mata at natatanaw sa malayo si Abraham, Bam. at si Lazaro na nasa kanyang sinapupunan. sinapupunan. So sa, sa 22, dalawa, una nakikita natin yung description sa isang mayaman at isang pulubi. At ang kasunod na pangyayari, Brother Noel, silang dalawa, parihong namatay. Namatay. Ang isa hindi nililibing, dinala kaagad ng anghel doon sa sinapupunan ni Abraham. Oo. Ang isa naman ay, ay inilibing. Oo. At inilagay doon sa hadis, sa pagdurusa. Okay. Ngayon natin titingnan ang sunod na klarawan brother Noel, ito yung kalagayan nila nung namatay si Lazaro. dinala sila ng mga anghel papunta sa busom ni Abraham. Abraham. At dito na yung ano, tapos yung isa naman na inilibing pumunta sa Hades sa Pagdurusa, pagdurusa. No? Ah, mapapansin ninyo, ito yung kalagayan niya sa 23. No? Kaya nga doon sa, uh, ang description sa Biblia, yung hadis sa na pagdurusa, naghihirap siya doon sa apoy. apoy. Kaya nga ito yung pinapaniwalaan ngayon ng marami na, na, na mayroong mababasa sa Biblia, eternal torment. Pero dapat nating maintindihan ito na hindi ito <coughs> tunay na uh, no, kung di ito po isang <coughs> parabola lamang na itong paglalarawan. At ito yung kasunod na kalagayan sa 26, no? At, at dito, sa 24. Okay. At siya'y sumigaw na sinasabi, Amang Abraham, kasi nandoon siya sa pagdurusa eh. O, oh, doon sa Hades. Sa Hades. Okay. Sa pagdurusa. Ating ano, mamaya ating interpret, aming papaliwanag yung word na Hades, sa original. No? Ano bang ibig sabihin yan? Sumigaw na sinasabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Okay. No? Datapwat sinabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay at si Lazaro sa gayunding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon, inaalaw ni inaalaw siya rin eh at ikaw nasa kahirapan. Okay. No, dito muna tayo, no. Ating pagtuunan ito ng pansin yung sigaw ng maya, na, mayaman. Yung una ba John, uh, do sa may bandang itaas kanina sa may talatang 20. By Gusto uh -huh. ko lang uh, bigyan pansin doon yung unang pangyayari na uh, hindi ba bukod na pa John, sumubo na tayo. Yan. Diyan ay kita natin na ang isang katotohanan sa buhay ng tao, mahirap na tayo, brother John at mayaman, mm -hmm. tayong mamamatay. Uh -huh. Mayaman ka man at mahirap, pariyo Pari tayo tayo nisingko na walang ni singko na madadala sa langit. Pantay-pantay uh -huh. lang tayo, pati sa kamatayan, walang pinipili. Mayaman ka man o mahirap, iisa Wala. lamang ang ating hahantungan. Mm -hmm. Itong na kamatayan. Okay, brother John, tuloy mo kanina. Ito, so, oh, ito say, yung... Ito yung... Oh. At yeah. uh, sa parabulang ito sabi niya amang Abraham no sumigaw yung mayaman uh -oh. kasi parihu pala sila uh, yung yung mayaman kiniklim niya na amanya siya uh, anak si siya ni Abraham Aman. ya uh, si ano ano gusto mo brother John muna kukunin natin sa granting literal itong uh, itong parabula na to or kukunin natin uh, sa, sa granting granting na, literal okay uh -huh. maaring uh, sasabihin ng ating mga uh, makikinig na uh, maaring uh, pilosopo itong ating sabihin pero uh -huh. Realidad oh, ito. realidad ito. Kasi kung kunin natin na literal, dapat kunin natin yung kanilang pangyayari sa literal na pamamaraan. Mm, -mm. Kung siya ay uh, nandoon sa pagdurusa at sumisigaw siya, gaano, Brother John, kalayo itong uh, tinatawag na lugar na pagdurusa, yung imperno yan, mm -mm. doon sa kinalagyan ng langit. Uh -huh. Yun ang una natin uh, i-consider doon, Brother John. Ikalawa, uh, sa init ng, uh, apoy. ng apoy na yon gaano katagal bago matuyo yung yung tubig na hinihingi ni Abraham na itutubog yung para ibigay sa kanyang dila. Uh -huh. so ito yung mga tanong na dapat natin i uh -huh. para ati ating ma-qualify itong uh, to kung siya ba isang literal o meron lamang siyang mensahe na gustong iparating sa sa uh -huh. atin. Oh, bakit ang hinihingi ng mayaman daliri lang? Oo. Uh -huh. Itubog sa, sa tubig Ah, kinala lang sa dila, bakit dila Oo. ang binabanggit? No? Kasi may may mga kahulugan 'yon na dapat nating maintindihan. Okay. No? Kaya nga 'yung ano, 'yung sinasabi mo kanila, granting na ito ay literal. Uh -huh. No? At 'yung sinasabi mo kan, gaano ba kalayo itong kinalalagyan ni Abraham at nang Mayam mayaman. mayaman. For example, uh, 500 meters, brother Noel na sisigaw ka o isang kilometro na lang. Oo. No? Sisigaw ka tatawag ka sa akin kaya mo ba? O kaya oh, yun, mo. No. Oo. Kasi diba? gusto nilang literal, di ba? Oh, literal. So, literal natin na ang sitwasyon ay ating oh. i-apply sa literal na pamamaraan. Mm -hmm. Ang nanay ko, brother John, noon sabi sa akin ng nanay ko, Noel, hugasan mong pinggan. Ginagawa <laughs> ko, brother John, tumatakbo ako sa likod ng bahay. Mamaya-maya, hindi ko na naririnig sa, ang, ang sigaw niya. Hindi sabihin, brother, kung ito ay literal, sa sumisigaw ang mayaman. Ibig sabihin, malapit lang ito sila dalawa. <laughs> Nagkakaabutan na lamang sila ng kanilang salita. Uh, oh. o, oh, yun ang sumisigaw sa kay Abraham kasi tagang nahirapan sa doon sa sa kanya niya kinilalagyan, mm -hmm. Brother John, na Hades. Yung -hmm. Yung lugar na yun is Hades. Yan ang, sa original, no? Hades. At, okay. oh, Mapapansin mo. Kaya nga, hindi ito pwedeng iliteral. Kasi kung mayroong isang kilometro, pag mag-usap tayo nang na, ano, hindi mo yun marinig. No? I Imagine lang ninyo yung, yung isang kilometro, eh, ibig sabihin, isang kilometro o dalawang kilometro lang ang layo sa langit at imperno. So, hindi ito pwedeng ililiteral. Okay. No? Kaya nga, at itong dila, itong daliri, mayroon po itong kahulugan. No? Kaya nga hindi po natin itong ililiteral, mayroon po itong kahulugan na dapat nating maintindihan. No? At kasunod, Brother Noel, no? ito yung inilagay yung ano dito, yung, na, yung paghihirap na nagmakaawa talaga. Oh. Na, suguin mo si Lazaro, itubog mo ang kanyang daliri para ilagay sa aking dila, no? Bakit hindi ta batya na tabo, tabo na ano na ano? Bakit daliri pa ang ginagamit? Oo. No? Bakit sa dila ilalagay? Bakit hindi sa ulo at sa katawan? No? Kasi may mga kadahilanan 'yan at isang parabola lang 'yan. At bukod sa lahat, ito ay may isang malaking bangin na nakalagay sa pagitan namin at sa inyo upang ang mga mag-ibig tumawid buhat din eh, hanggang sa inyo ay hindi maaari. gayon din, walang makakatuwid mula dyan hanggang sa amin. Uh -huh. Ito yung sag sagot ni Abraham. Sabi niya, hindi pwede, hindi maaari. Okay. No? Dito mga brother John, fixed gap na, oo, may fix na golf hmm. sa pagitan nila. So ito yung katot isa, ikalawang katotohanan na nais iparating ng para to. Na sa pagkatapos ng kamatayan, brother John, wala na mm, walang provision. period na wala ng provision para After. kung ikaw ay na sa paghihirap mm. ay do ka na talaga fix na ang destiny ng tao before siya mamatay, mamatay. so sa buhay na ito dapat na tayo pumili mm. tayo ba ay uh, magmana ng buhay na walang hanggang o doon tayo sa torment na ibibigay sa huling araw oh. hindi sa panahon na sila ay namamatay nagmakawa sa brother <laughs> yun eh nagmamakawa ito siya at uh, sa sunod na talata, uh, Ito yung sa 27, sinabi niya, Ipinamanhi ko sa iyo ama na suguin mo siya sa bahay ng aking ama. Uh, kasi sabi ni Abraham, hindi talaga pwede. Mayroong mayroong guilt na na, na sa pagitan, no? Sabi niya. Pero ang nakiusap yung mayaman, sabi niya, suguin mo siya sa bahay ng aking ama. Kasi mayroon pa akong limang kapatid, sabi niya. Sapagkat ako may limang kapatid na lalaki upang sa, kan sa kanila patutuhanan niya. Baka pati sila ay magsiparito sa dakong ito sa pagdurusa. Uh -huh. Now, kaya nga, yun yung pakiusap ni, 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 ng mayaman, mayaman, at ni Abraham. Uh -huh. So ito yung sa 29, datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ng mga propeta. Bayaan sila ay pakinggan nila. At sinasabi niya, hindi amang Abraham, datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay mag, paparoon sa kanila, sila ay magsisisi at sinabi niya sa kanya, kung di nila pakinggan si Moses at ang mga propeta, ay di din nila, at di din sila mahihikayat sila kahit may isang magbangon sa mga okay. patay. Padre John, napakaganda nito na yung huling, uh, huling talata na to. Kahit may isang mayroong magbangon sa mga, mula sa mm -hmm. mga patay. Si Lazaro kanina natin pinag-usapan, yung unang Lazaro mga patid, yung unang Lazaro kanina, ng kapatid ni Maria at saka ni, Martha, bumangon mula sa mga patay yun. Uh -huh. Wala siyang ikwinin to tungkol sa langit, brother John. Wala siyang ikwinin to tungkol, <laughs> tungkol sa impyerno. o, wala siyang binanggit. Wala don yung, ta yung tala mm -hmm. ni Juan, ni isang salita, tungkol mm -hmm. doon sa tina na langit o impyerno, walang binabanggit si Lazaro mm -hmm. doon. In fact, ang sabi ng, uh, ni Abraham, sabi niya, kahit mayroong magbangon, hindi isang maniniwala. Totoo mga, mga patid, brother John, totoo talaga yun na in fact, yung eh, mga parasino na nandoon, pinagplanuhan pa nila kung paano patayin si Lazaro. Kasi maging witness si Lazaro, natatunan to totoo na mayroong pagkabuhay na muli. Uh -huh. So, ang, kaya ang sabi dito, kahit mayroong pang magbangon mo sa mga patay, ay hindi nila paniniwalaan. G ganun yun sa atin sa ngayon. Sa katigasan ng puso ng ating mga kapatiran, ay talagang mardil, i-present mo ang katotohanan, ayaw man nila? Oh. Uh, gusto lamang nila marating ang langit uh, sa payapang pamamaraan. Yung, yung okay lang ba? Okay lang. Gusto ko dyan, pero ito lang ako, gusto, dito lang akong dadaan. Parang ganun lamang ang pero gusto nila. Pero yung mga requirements, ayaw, ayaw nila. Na, oh. Kagawin. Kaya nga, mapapansin niyo, sabi niya, kahit mayroon pang mag... Totoo yung sinasabi mo, si Lazaro, namatay talaga siya for four days. Oh. Pero kung mayroong mayroong consciousness pagkatapos mamatay siguro mayroon ng aklat sila sa na may susulat mayroon no anong Oo. nangyayari saan ako pumunta nung ako ay namamatay no anong aking pakiramdam pero napapansin niyo kahit isang sentence oh. patungkol sa ano yung langit na yun, langit na yung, o eternal torment sila wala. sa na binuhay ng Diyos mula sa mga patay wala, sa wala siyang sinasabi oh. no kasi walang consciousness after Det. ngayon, uh, ang lokas, kung ating pag-aralan ito, dito, Brother Noel, atin ang pag-aralan ang mga kahulugan. Kasi hindi ito pwedeng literal ang okay. pangyayari sa lokas, this size at this noby, kasi ito ay At kung hindi natin pag-aralan, marami kasi nagbabasa, pagbasa nila, iliteral kagan nila. Oh. Ang isang parabola, hindi mo pwedeng niyang iliteral ang mga pangyayari kasi ano lang yan, Ah, uh, mayroong ilustrasyon na. illustration lang mm. 'yan, pero mayroong mensahe ang Panginoon nanais niyang ipaparating at ito Amen. 'yung ating unawain ngayon. Okay. No, ngayon, ating titingnan ah. ngayon itong sa Lucas, paano natin patunayan Brother Noel na ito ay isang parabola No? Mayroong sulat si Ellen G. White, no? Ito 'yung ah uh, uh, author na Pinaniwalaan namin at nagpapasalamat kami. Alam niyo kung wala itong sulat ni Ellen G. White, Brother Noel, mm. hindi natin maintindihan ito na parabola lang pala ito. Siya lang ang utor na nagpapaliwanag sa kasaysayan sa Richman and Lazaro na sinasabi ni utor na ito na ito ay parabula. At nung nabasa natin ito, ating naintindihan. Mm. Ang paniniwala pala sa eternal torment kahit pala sa panahon ni Jesus Christ, nag-exist na ito, mayroon na itong mga preconceived idea oh, na ito mayroon pagkamamatay ang tao dritso sa langit, dritso sa imperno, kasi doktrina ito ni Satanas. Oh. No, maraming naniniwala. At itong doktrina na ito, sinakyan ito ni Jesus Christ. No? Sabi niya dito, The Savior knew in their, of their idea, and he framed his parable, parable lang ito, oh. uh, so as to indicate important okay. truth through this preconceived opinion. No? He held up before his hearers a mirror wherein they might see themselves in their true relation To God. Kaya nga, mapapansin niyo, he used the prevailing opinion to convey the idea that he wished to make uh, prominent to all that no man is valued for his position. Kasi rich man, uh -oh. uh, akala niya maliligtas siya kasi magandangan ano. Pero sabi niya, for all that he has belong to him only as lent by the Lord, a misuse of this gift will mm -hmm. place him below the forest and most afflicted man who Love God and trust in Him. In niyo, Mapapansin ninyo, ito palang, ano na ito, ginamit lang ito ng Panginoon, sinakyan niya yung mga preconceived idea na mayroong eternal torment, mm -hmm. ginamit niya yung parabulang ito para ma, para ang Panginoon makapagbigay ng mensahe sa kanila. Amen. At alam ninyo, ang, ang parabolang ito, napakaganda ang mensahe. Ating titingnan, no, paano, namin, paano natin patunayan, Brother Noel, na itong ka, nakasulat sa Lucas ay ano lang ito? Parabola no? Mapapansin ba ninyo ang salita na ginagamit? There was a certain man. Rich no? Man. There was a certain rich man. Kasi lahat parang parabola, br Brother Noel, sa pagmagamit ang Panginoon ng parabola, ginamit niya itong magic word na ito, a certain man. Mm -hmm. No? There was, ano, papansin ninyo, nang nagumpisa ang talata sa verse 19, there was a certain rich man. Napapansin ninyo, ilang bisis ba yan ginagamit ng Panginoon yung keyword niya sa pag ginagamit niya yung parable. For example, okay. Brother Noel, kasi yung sa Marcos 12.1, no, sa ito, sa, sa Matthew 21, Brother Noel, 28. Uh -huh. But when but, it, but what think ye, a certain man had two sons. Napapansin okay, so, niyo? Lagi yung papasimula. Oo. Uh -huh pag parabola ang babanggitin ng ating Panginoon, ginagamit niya yung certain magic man. word ng ni Jesus Christ, pag parabola, a certain, man. A certain man no? Kaya pag sa, dito sa Marcos naman, no? he began to speak to them by parable, a certain man planted a vineyard. Yung okay. parable of the vineyard, uh, paano nagpasimula ang kanyang pananalita? A certain man. Ang sa Lazaro, certain man din. Di mapapansin ninyo. No? Sa Lucas, Jesus, anong parabola ito, Brother Noel? No? Sabi niya dito, and Jesus answering said a certain man went down from Jerusalem to Jericho. Ito yung parabol sa good Samaritan. Samaritan, okay? No? Pero paano nagpasimula ang good Samaritan? A certain man din. A dyan, certain man o? din ang ginagamit niya. Sa Lucas 14:16, ito man. naman ibang parabola ito, yung parabol of wedding banquet, no? O -o. Sabi niya dito, and then he said unto him, a certain man made a great supper and bid me ni. Napapansin ninyo, ginagamit niya yung magic word niya pag parabola. A, a certain man. Then, then he speak unto a parable. A certain man had a fig tree planted oh. in his vineyard. No, mapapansin ninyo, ito yung mga keyword na kanyang ginagamit pag parabola. No? And he said, a certain man had two sons. Mapapansin ninyo, pag parabola ang binabanggit ng Panginoon, gagamitin niya yung magic word ni Jesus na a, a certain man. man. Kaya nga, hindi pwede mo yung iliteral kasi kasama siya sa kategori, Brother Noel, sa no, mga, parabula parabola. Amen. At ang parabola, hindi ito pwedeng gagawing literal. literal. Kapag, kapag gagawin mo yung literal, magka-problema, mag ang teaching ng Biblia. Biblia. Kaya nga, hindi pwede na ating i-apply siya sa literal. No? Ano ang sinisimbuluhan ng taong mayaman at ang pulubing si Lazaro? Kung for example, granted na uh, naniniwala ng audience natin ngayon, Brother Noel, Oh, oh. for example, oh, Brother John, Brother Noel, naniniwala kami na parabola. Pero okay. ating ipapaliwanag ngayon, ano ba ang sinisimbuluhan ng mayaman at pulubing si Lazaro? Ating titingnan, ito yung Brother Noel ang simbolo niya. Okay. No? Sa sulat ni Lindsay White, nang binasa ko, yung Christ Object Lesson, oh. Brother Noel, ito yung sulat ni Lindsay White. Ang simbolo sa mayaman no? na nagpipista araw-araw, nagsimbolo pala ito sa dalawang ano, uri ng mga rasa ng mga tao, Brother Noel. Ah, okay. no? Symbol of two kinds of people, the Jew and the, the Gentiles. Sana Gentiles. Mga Gentiles. na Rich man, na ating sabi sa paliwanag ni Elin Juwet, rich man because they are chosen people of God and have the claim faith, of true faith. True faith. No, araw-araw nagpipista sila sa salita ng Panginoon. Marami silang pagkain kasi ang kaligtasan nasa sa kanila. May sa kanila no? Pero ang pulubing si Lazaro inilagay sa pintuan ng mayaman. No, bakit napapansin ninyo yung parabola na yon? Ang pulubi inilagay sa kanyang pintuan. pintuan. Ang kanilang kaligtasan nakasalalay sa paniniwala ng Israelita at yung Israelita mayroon silang responsibilidad na pakakainin ang mga pulubi. Oh. Pero pinapakain ba nila? No, bagamat sila nagpipista araw-araw, at si Lazaro nasa... Nagiging exclusive. ba sinas sinasarili nila. Sinasarili nila. Kaya nga, hindi totoo yan na ano, hindi pwede natin yan ano, na iparabol. While the other class is outcast and destitute of hope of... And no hope of salvation. Uh, no hope of salvation. Kaya nga, ap, ano ito? Application to the Jewish nation. No? Kaya nga mapapansin niyo the rich man was pibor with every temporal and spiritual blessing, but refused to cooperate with God no? in the use of this blessing. And thus it was with the Jewish nation. Na, no? mapapansin ninyo. kay uh, kaya nga, mapapansin ninyo yung kalagayan niya. Kung gusto ninyong mababasa ang paliwanag ni Ellen G. White, pwede ninyong i-download sa internet. Mayroon yun, yung Christ Object Lesson na sulat niya. Ma maintindihan ninyo ang na, ano, na parabola lang yan. At titingnan din yun kasi itong mayaman, nagkiklaim sila, Brother Noel, na descendant sila ni Abraham. Abraham. No? At uh, sila yung mga ang chosen people nagmula kay Abraham. Uh -huh. At hindi nila naintindihan na itong pag ang pagtawag kay Abraham, mayroon silang responsibility. Now, ating titingnan yung yung 12:1. Sinabi nga ng Panginoon kay Abraham, "Umalis ka sa iyong lupain, sa iyong kamag-anak, sa bahay ng iyong ama, at ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa, ikaw ay aking pagpapalain." at padakilain ko ang iyong pangalan at ikaw magiging isang pagpapala. pagpapala. Napapansin ninyo, ang bansang Israel, nagmula yan kay Abraham. Pero ang pagtawag ng Panginoon kay Abraham, ito yung true church. Oh. Ang true church na-establish mula kay Abraham. Yung mga sabat keeper yan. Oh. Ang, ang Israelita, hindi din kumakain ng mga karumalduman. Napapansin ninyo, pero gagawin kitang isang malaking bansa, ikaw ay pagpapalain, padakilain ko ang iyong pangalan, ikaw ay magiging isang pagpapala. Pagpapala. No, napapansin niyo ang yung nagpipista, marami siyang pagkakain araw-araw. Magiging pagpapala siya sana kay Lazaro. Lazaro. Pero pinapakain ba niya? Hindi nga eh. No, hindi, no? Anong anong ginagawa niya? Ano ang nangyayari sa isang pulubi? Naghihintay na mayroong momo na mahulog mula sa kanyang dulang. No, mapapansin niyo at pagpapalain ko ang nagpapala sa iyo, susumpain ko ang sumusumpa sa iyo at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. lupa. No, ito yung plano ng Panginoon sa pagtawag sa Israel. No? Sa pamamagitan nila pagpapalain ang lahat ng mga angkan sa lupa. lupa. Kaya nga ito mga Gentiles Brother Noel, tayo to. Oo, tayo. Tayo ma makatanggap lang tayo ng pagpapala through the blessing of God to Israel, then Israel will handed his blessing to oh. the Gentiles. Pero ito yung hindi ginagawa nila. No? Ito yung sana naintindihan na natin ang pagkakaiba. No? At ang pag, pagkakasunod dito, no? kaya nga, napapansin ninyo, mayroong isang taong mayaman, siya ay nagdadamit ng kulay ubi at masilang lino. At itong, itong mga damit, Damin, Brother yeah. Noel, mm. mayroon yung kahulugan eh. Yung bakit masilang lino at saka kulay ubi. Kung ating babasahin yung mula 25 sa Iksudo hanggang 30, yun yung mga suot ng makuan, Mga suot ng saserdote, nagre-require ang Panginoon na maghandog sila ng mga kasuotan. Uh -huh. Ito yung mga kasuotan ng mga saserdote. Sila yung mga chosen people ng Panginoon na naglilingkod sa Kanya. Now, ating bibilisan natin ito, Brother Noli, Ano naman ang sinisimbuluhan ng kasuotang damit sa taong mayaman? Mayaman. No, ito yung ano niyan, di ba? Uh -huh. Kung ating titingnan niyan, ito yung mga talata, 'di ba? Fine linen. 'Di ba? Isa yung, isa sa kanyang kasuotan, yung masilang lino. Ano bang kahulugan yan? And to her was granted that she should array in fine linen. Ito yung mga maliligtas, mga ano na, bibigyan ano. sila ng mapan, yung ganong klaseng uh, ng kasuotan. Clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saint. The saint. The saint. Diba, mapapansin niyo yung yung fine linen ano mayroong kahulugan 'yan. No, ito yung mga matuwid na gawa ng mga banal. Amen. No? Kasi ang bansang Israel tinatawag sila na magkag banal, no? Ito yung kasuotan nila. No? And the armies which followed heaven followed upon with uh, upon white horses clothed with fine linen. Ito kasi yung kasuotan brother Noel sa, sa mga langit naliligtas, sa mga, naliligtas. O, mga naliligtas. Kaya nga yung mga kasuotan nila ng kaligtasan. Ito 'yung binabanggit ko sa iyo sa Mateo uh, sa Exodus 25, ito 'yung nag nag ano ng panginoon oh, ng mga kanina. handog mm. at ito 'yung ginagawang kasuutan ng mga saserdote. Amen. No? Na sila 'yung naglilingkod sa Panginoon kasi ang Israel sila 'yung mga lingkod ng Panginoon na sa pamamagitan nila Pagpapalain ng mga Gentiles. Oh. Pero 'yung lahat ng pagpapala, <clears throat> Na binibigay ng Panginoon, sinusulo nila. Okay. At naghihintay lang ng mumu ang mga tayo, uh, uh, mga Gentiles. <laughs> mga Gentiles. Uh, pero hindi na tayo mga Gentiles, Brother Noel. Well. Spiritual Israel uh, tayo. Israel, uh, kasi ang Panginoon nakipagkabinan sa Israel lang. Uh, Wala tayong mababasa na nakipagkabinan siya sa mga Gentiles. Uh, pero lahat ng tumanggap kay Jesus Christ, automatic yan. Ginagraft in sila doon uh, sa parabola naman. No? Ginagraft in sila doon sa... Spiritual Israel, Israel. tayo. Israel. Now, ngayon dito tayo, no? Um... Ito ay iniisa-isa ko kasi yan. Ano naman ang sinisimbuluhan sa sugat sa Biblia? Napapansin ninyo yung parabola na ito, mayroong sugat kasi. Oo. No? Yung pulubi, hindi lang siya pulubi, Brother Noel. pa siya ng mga sugat. sugat. Kailangan natin maintindihan din itong sugat. No? At hindi lang siya sugat, na mayroon siyang sugat, dinidilaan pa siya ng mga aso. aso. No? Kailangan natin din itong maisa-isa. No? Ano bang sinisimbuluhan ng mga sugat? no? Tad, Tad, siya sugat ito. Hindi lang basta-basta itong kalagayan ng ano nito. Sa isaya, no? Sa 1 hanggang 6, ito yung simbolo paano natin ipapaliwanag Brother Noel ang mga sugat. No? Sa pamam pangitain ni Isaya na anak ni Amos, nakit nakita tungkol sa Huda at Jerusalem. Nakita niya ang kasamaan ng Huda at Jerusalem. No? Sa karawan <coughs> ni Osias at ni Jutam, ni Ahaz at ni Isayas nahari sa Huda. Ang bansang Salarin, no, ang Israel nagiging ap, nagapostasi sila sa Diyos. Mm -hmm. tinatawag sabi ni Isaias, itong Israel at Huda nagiging bansang Salarin, bayang ano, napapasan na ng kasamaan lahi ng mga manggagawa ng kasamaan, mga anak na nagsisigawa ng kalikuan, pinabayaan nila ang Panginoon, hinamak nila ang banal ng Israel, sila ay nangapalayo at na nagsisiurong. Bakit kayo hahampasin pa at kayo'y ma maghihimagsik mag ng higit at higit at buong ulo ay masakit at ang buong puso ay nang lupaypay? mula sa talampakan ng mga paa hanggang sa ulo, walang kagalingan kung di mga sugat, sugat at mga pasa no? na nananang sugat na hindi matitikom, nangatikom, nangatalian man o mapapahiran man ng langis. Napapansin ninyo, pagbabasahin ninyo, intindihin ninyo yung talata, ano ang sinisimbuluhan ng sugat na nagnananan, hindi, ma, mula oh. ano yon kasalanan ng huda at jerusalem sa harapan ng panginoon kasi ang simbolo pala brother noel sa sugat simbolo pala ito ng kasalanan kasalanan no kaya nga mapapansin ninyo, yung lazaro uh, yung si lazaro na no na, na puno siya ng sugat pulubi puno siya ng sugat kasi gentiles kasi siya hmm. no ang marami siyang kasalanan tad kasalanan dad, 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 kasalanan Oo no? Pero bagamat siya ay makasalanan, gusto niyang makakain ng momo sa mayaman. Gusto niya makabahagi ng kaligtasan. Amen. No? Kaya nga 'yun yung kalagayan niya. No? Ano kaya nga ano, atin nang naintindihan yung mga sugat, no? Ano naman ang sinisimbolohan ng aso? Okay. No? hindi lang siya puno ng tadtad -tad ng kasalanan, may aso pang naghihimod sa kanyang sugat. <laughs> naghihimod sa kanyang sugat, no? Kaya ano naman sinisimbolohan? Napapansin ba ninyo 'yon? Mayroong isang griga Babaeng Griga, Brother Noel, sa tala ng Marcos City. Okay. size. At lumapit siya sa Panginoon. Sabi niya, Panginoon, no, tulungan mo ang aking anak, palalayasin mo yung demonyo na pumapasok sa kanya. Pero anong sabi ni Jesus sa 27? No? Sinasabi niya sa kanya, pabayaan mo muna mga busog ang mga anak sapagkat hindi nararapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga Aso. Aso. No, napapansin niya, datapwat siya ay sumagot na sinasabi, Oo, Panginoon, kahit ang mga aso sa ilalim ng dulang, makakakain din sa mumu ng mga anak. anak. Napapansin ba niyo, pariho ang larawan Nagka, doon sa... Nagkakaunawan sila, brother, dyan, ano? <laughs> nagkakaunawan sila ng Panginoon, ano? Oo, uh, napapansin din yan, sila. At sinabi niya sa kanya, dahil sa ano salit, sa, sab, sabing, sabing ito, ito, humayo ka, ano, makakaalis ka, maalis na ang demonyo sa iyong anak. Na mapapansin ninyo, ano bang ang ng at? Kasi ang, ang kalagayan kasi ng mga Gentiles, Brother Noel, at saka mga Israel, mm. pag magkasalubong yun sila, at dito yung araw, oh. at alam ninyo saan dadaan yung Israelita, dito sa may baybandang araw. Bakit? Ayaw niya ni yung anino ng isang Gentiles, Ay, hey, tumama, sa kanya. tumama sa kanyang katawan kasi ang isip nila, ang mga Gentiles, mga marurumi. At ito yung tingin nila. At ang hindi lang yan marurumi, ang turing nila sa mga Gentiles, tinuturing nila na ang mga taong ito, mga aso. Oh, okay. No? Napapansin ninyo? Na, sabi, ng, sabi ng babae na isang Griga, ibig sabihin Gentiles ito, oh. isang uh, si na lahi. Nagmakaawa siya sa Panginoon. Tulungan mo. Ipinamanhek niya na palabasin sa kanyang anak ang demonyo. Oo. Uh, uh. Pero anong uh, sabi ni Jesus? Uh, uh, huwag itapon sa mga aso. So, <laughs> yung yung uh, pagpapala na yun, dapat sabi niya, huwag muna ibigay sa mga hintil. Uh, uh. So, pero alam ng babae ito na si, ang, ang <laughs> bilang mga hintil, akalaga nila para mga aso sila sa conceive na uh, preconceive sa mga hintil na, ang ng, uh, ng Israelita. Ganun ang kanilang akalaga. Tanggap naman nila, brother John. Uh. <clears throat> Kaya sila nagmakaawa sa Panginoon. Sabi niya, Panginoon, kahit na sa aso na lang kahit na na lang para sa amin. Kaya, <laughs> kaya dito sa kwan na to, talagang nagagaw na wala ng Panginoon. Alam niya bilang isang uh, hintil, hintil at isang Israelita. Oh, uh, ang kaniyang ang kanilang kalagayan mm. na sila kinukonsidera na mga maruruming uri, uh, ore aso. Ganun kasi mm. mag si Pedro di ba sa parabola sa kanyang parabola? Uh Oh, mga uh, sabi niya, ah, hindi ko makakain sa inyo kasi kayo ay mga marurumi. Mm. Okay. Kaya nga, naintindihan, napapansin ba ninyo yung sa Juan Siko brother Noel, 'di ba mayroong isang Samaritan woman. Sabi ni Jesus, "Bigyan mo ako ng tubig." Pero namangha 'yung isang Samaritana, sabi niya. Paano nangyayari na ikaw na Hudyo, humingi sa akin? Humingi sa akin ha? kasi okay. imposible 'yon para sa kanila na ang isang Israelita makipag-usap sa isang hintil. hintil. kasi hmm. bawal 'yon sa kanila. Na no, mapapansin ninyo, ganun ang kanilang kalagayan, na no? At naghahangad na on, dito na na makakain na lang sila ng momo. Uh -huh. Napapansin niyo yung Griga kanina? Naghintay na siya, lang siya, momo na lang. Uh -huh. <laughs> Kaya nga, gumaling yung kanyang anak dito. Um, kasunod, Brother Noel, dito yung... Okay. Brother John, parang nakalitaan mo yung isang salita doon kanina Nasa ang sabi niya na yun, siya ay naghihirap sa lugar ng Hades. Uh -huh. Ma mahalaga, Brother John, yung naman um, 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 natin kung ano yung ibig sabihin ng Hades. Uh -huh. Kasi kung yun ay isang uh, lugar na naglalagad ng apoy, doon sa nang si ay namatay. Oh, yun. Ating titignan, na, na? Oh, nandiyan, ah, Mayroon nandiyan. tayo dito, Brother Nelly. Forward na lang natin. Okay, forward na lang. Para makita nila, Brother Nelly, masundan din okay. nila yung salitang Hades. Na ito ay nagsimula sa isang salitang Grigo. Brother John? Uh -huh. O Hebrew na salita ito? Um, ang word na na Hades, na no, titingnan natin, hintayin natin konti, ha? Okay. Ahí Ah, uh, ano yung brother nan? Yung salitang Hades. Hades. Uh, ating titingnan yung Hades, ilaktaw na lang natin dito yung Kasi itong mayaman nandito na siya sa Hades sa pagdurusa. No? Ating Kalampas uh, na. Ngayon. Okay, dito yung brother Yan, Noel. Okay. Ito. Yan yung ano ang kahulugan sa salitang Hades Hades okay no mas maganda siguro ikaw magpapaliwanag muna No platadyo ang Wilber sa kan sa, sa eh tayo sa Griyego eh ang kasi nang namatay itong mayaman, mayaman. inilibing oh. na natitingnan oh. niyan nang inilibing siya sa ang lugar siya inilibing no ay inang inilibing siya nang doon siya sa Hades sa pagdurusa. Ngayon natin titingnan itong word na hadis. Hadi. Uh, gagamitin natin ang ibang talata sa Old Testament. Mayroong mayroong kasi Greek Brother Noel sa Old Testament nung oh. ang ang 'di ba ang Old Testament natin sa salitang Hebrew, pero tina-translate nila ito sa Greek. Ay mababasa din natin yung Septuagint ang tawag noon ng Biblia na yon. Oh. Ay ito yung pagkasulat no sa Psalms 16:10, 16, no? Ya. Ha, sabi niya dito, For thou wilt not live my soul in hell, in hell. In hell, neither wilt thou suffer thine holy one to see corruption. So, ang, ang pinag-usapan dito, yung tungkol kay Kristo. Kristo. So, si ito patungkol oh, kay Kristo. Prophecy, patungkol doon sa panahon na siya ay mamamatay, mm -hmm. na hindi iiwan doon sa hell, yung kanyang uh, katawan. Katawan. Okay. Uh, pag, pag grant, uh, granting natin na ang ating pag-aralan din, mga kapatid, kayong nanonood dyan, pag magbabanggit ang, kasi sa, sa Biblia, sa buong record ng Biblia, ang mayroong apat na magkakaibang terminolohiya patungkol sa imperno. Okay. Ang una ay Genesis, uh, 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 ano? sa uh -huh sa Hebro, ang siul at sa kahadis, magkapareho 'yon, ang kahulugan. Ang kahulugan ng ibig sabihin niyan libingan. Okay. No? At nang tina-translate ito sa English, tinawag na ito na impierno. Uh -huh. No? Ang pangalawa, ang pangatlo, 'yung Tartaros na tartaros. tinatawag. Okay. 'Yung lugar ng kadiliman na nilagyan ng mga anghel na nagkakasala, hindi sila pinapatawat, uh -huh. nirereserba sa araw ng paghuhukom. Tartaros 'yon. Oh, Tartaros 'yon. Okay. Pero nang tina-translate sa English, ay imperno din. Yeah, imperno din. No, no. mabasa natin yan sa ikalawang Pedro 2.4. Ang yeah. ikaapat na terminolohiya sa imperno yung tinatawag na Gehenna. Gehenna. No? Ito yung impernong apoy. Na uh -huh. no? Mababasa natin yan sa Matthew 5.22. Mapapansin ninyo, pero ang Hades o Siol ay ang kahulugan nito, Brother Noel, libingan ito. Uh -huh. no? Mapapansin nito na na napapan itong talatang ito ito yung propesiya patungkol sa kamatayan ni Kristo ni Kristo sinusulat ni David uh -huh. na no? -oh. for thou will not leave, leave my soul. soul. in hell no no ito hadis ito sa so, sa uh, Greek hinalo, o oh. sa Hebrew Sheol neither will thou suffer thine holy one to see corruption. Okay. Kasi nakapunta si Jesus Christ doon sa hadis eh. Oo. So kung uh, kukunin natin sa literal na translation yung hadis na yon na isang lugar na nag-aapoy ibig sabihin doon sa loob ng tatlong tatlong uh, araw, uh, araw na si Kristo ay namalagi doon sa libingan. Ibig sabihin, brother, John ay gintorture sa Apos Kristo doon. <laughs> Oo. Uh, dapat mga kapatid, i-consider natin ang mga meaning ng salita sa isang parabola para hindi tayo ma mislead ng ating kaaway. Ha? Oh, no? Ito yung ito yung sa ano Brother Noel sa Hebrew. Tagalog ito na na ano, hindi na tina-translate Brother Noel sa sa Tagalog ang salitang siol, oh. No? Ano na ginagamit sa pag sa pagkat hindi mo iniwan ang aking kaluluwa sa Seoul no? Hindi mo titiisin ang iyong banal na makakita ng kabulukan kasi mm -hmm. si Jesus namatay in living. Oh. Pero hindi niya pinabayaan ang kanyang katawan doon sa Seoul. Oh. Hindi nabuhay siya maguli. Pero itong Seoul na ito, ito yung pag sa, sa, Septuagint na Biblia, hadis ang pagkasulat, pagkasulat nito, no? Ating titingnan yung translation sa no Brother Noel sa Gawa. Uh -huh. Kasi nung nagsasalita si Apostol Pedro, nung nangangaral sa si Apostol Pedro, oh. ginamit niya yung salitang hadis. No? At sa English, imperno na rin ang binabanggit doon. Oh, okay. Oh, mapapansin ninyo yung ano, lahat ng kinukot ni Apostol Pedro nang gagaling doon sa sa Psalms, Psalms mm. 16:10, no? Because thou wilt not leave my soul in hell, no? Sa Sheol o Hadis ito, no? Neither will thou see uh, thou, thou, thou suffer, thine holy one to see corruption pareho oh. sa ating nababasa kanina, oh. no? he being this as he seeing this speak before that. speak of the resurrection of christ okay. nah, that his soul was not left in hell neither his place did see Corruption. Corruption. So, napapansin ninyo, si Jesus Christ pala mismo nakapunta eh, doon sa lugar ng Hades. Hades. Oo. Nung siya ay namatay, saan siya pumunta si Jesus Christ? Doon naman sa, sa libingan, Brother John. Sa libingan. Oo. no At nung, pag ating i-consider na ang Hades ay apoy-imperno itong apoy, kasi imperno kasi pagkasulat sa Oo. ano. Eh, ay, siguro, sakta din si Jesus, ano? <laughs> Kung kukunin natin yung sa literal na, pamamaraan. Pero mm -hmm. wala tagang binabangit ang Biblia tungkol doon, Brother John. Na si Jesus, ay sinilaban doon sa apoy. Oh, kasi pag pag si Jesus nakalagay sa hadis o oh, titingnan natin ang Tagalog, hadis talaga brother Noel oh. ang ginagamit, no? Sapagkat hindi mo iniwan ang kaluluwa sa hadis. Oh. Kung kung susuriin oh. nila brother John yung, ka, yung kasaysayan niyan, Noong ikatatlong uh, araw, araw, brother John, eh binuksan na ang hilo yung yung pintuan Libigan. ng libingan ni. Eh. Nadoon lang walang apoy brother John kasi sumilip pa yung mga babae doon brother John, di ba? Sabi oh. niya ng uh, angel, wala na dito ng hinahanap niyo. Ay, nabubuhay na siya. Na siya. Oh. So wala pong apoy doon. O oh, yung hell na yan na sinasabi natin na simula sa Hades, walang apoy doon na naglalagablab <laughs> Hindi si oh. Kristo na Nakapunta dumaan, doon, di diba? doon. Oh. Saan natin talata mababasa na nakapunta si Hesus sa Hades, no? Sa Gawa 2.31. dos Palibhasa nakikita niya ito na nagsasalita tungkol sa pagkabuhay na, na mag ni Kristo na siya hindi pinabayaan saan? Sa hadis. Sa hadis. Si Kristo nakapunta sa hadis pero hindi pinabayaan ng Diyos na buhay maguli. Si Jesus nakapunta sa hadis pero hindi nakasusunog. No. Oh. Samantalang ang mayaman nakapunta sa hadis may nag, nagdurusa siya. Kasi nag parabola yung ginagamit don. Oh. doon. Pero ang literal na hadis ano yan yan? Sumisimbol ito sa libingan ano napapuntahan, na napapuntahan. Oh. Oh. Napapansin nyo, libingan lang ito na Literal. Pag magbabanggit ang Biblia na hadis, ang, ang kahulugan niyan, Brother Noel? Libingan. Libingan lang. prosa oh. Pero sa parabola, oh, mayroong apoy. May apoy. apoy. Oh. Oh. Kaya nga, hindi yun pwede natin i-ano, no? Kaya nga, sa Revelation, uh, Revelation 2014, no? ang kamatayan at ang hadis, ay itatapon pa ito, Brother Noel, sa dagat-dagat apoy. At itong, itong, dito, hadis yan. Oh. Oh. Kaya ibig sabihin mga brother John, Libingan. Iba ang translation nito dito sa Lake of Fire. Ito yung gahe. Gehenna. Gehenna ito yung Lake of Fire, ito yung Gehenna. Uh -huh. So kung pareho lamang sila ng uh, interpretasyon, yung hell at saka yung uh, Lake of Fire kung pareho, bakit mo pa itatapon yung apoy <laughs> doon sa apoy, di ba? <laughs> Kaya dapat uh -huh. atin dapat magiging wise tayo brother diyan no para atin makuha taga ang kahulugan. Uh, -huh. no? uh -huh. Dito sa Tagalog brother at ang kamatayan at ang Hades ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Apoy. Napapansin mo yung Hades na pinuntahan ng ng mayaman na pinuntahan ni Jesus Christ itatapon sa apoy. Gusto ko rin ipapaliwanag yung kamatayan at ang hadis kasi pagkatatapusin na ng Panginoon Brother Noel ang kasalanan oh. no? at si Satanas susunugin din niya <clears throat> si Satanas magiging abo kasi lahat ng mga masama magiging abo wala nang kamatayan, wala na rin libingan okay. kasi yung hadis na tinutukoy dun libingan yan eh oh. no? pagkatapos tatapusin ng Panginoon ang kasalanan at ang makasalanan, wala nang libingan. Wala nang kamatayan, wala nang libingan. Kaya Amen. nga itatapon 'yan sa impierno sa tagat-tagatang apoy. Kasi pagkatapos sa pagkabuhay ng ano, second resurrection sa mga maliligtas, gagawa ng Panginoon ng bagong langit at bagong lupa. Wala hindi na. ng ano, wala nang libingan, Brother John. Obsolete na 'yung na. ano, Amen. pangalang libingan, kamatayan, wala na 'yan. Kaya nga dito tayo ngayon sa kasunod, Brother Noel. Ano ang ibig sabihin sa ano? uh, sumigaw. Amang Abraham, maawa, ade, dito tayo sa kasunod na mga tanong, Brother Noel. No, ano kayang posible pa nating tatalakayin? At yung gap. No, at yung titingnan yung, yung ano yung bangin na namamagitan sa kanila. Na namamagitan. No? Ano ba yung sabi niya, oh, ama, di ba napapansin ninyo yung, yung ah, siguro ating unahin yung daliri muna ni Lazaro. Uh -huh. No, amang Abraham suguin mo si Lazaro na itubog yung kanyang daliri, daliri. sa tubig at ilagay sa aking dila. dila. Madali lang nating maintindihan yon Brother Noel, yung ano, alam niyo bakit sa dila ipalagay ng ng mayaman yung tubig? Kasi ang isa sa malak kung ikaw ay mayroong katungkulan na binigay sa iyo ng Diyos na gagawin sa bansang Israel yung kanilang dila. Kasi nang binigay ng Panginoon ang katotohanan sa Israel, ang gagawin lang ng Israel sa sabihin ano, sa sabihin ng kanilang bibig ang kadakilaan ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos sa kanila para ang bansa, ang lahat ng mga bansa maliligtas Amen. at gagamitin nila sa pangangaral ang kanilang dila. Dila. Pero ginamit ba ng Israelita ang kanilang dila sa pangangaral sa magandang balita? Wala. Hindi. Kaya nga napapansin niyo <coughs> nang siya naghihirap na doon sa hadis sabi ni sabi ng mayaman, Amang Abraham, utusan mo si Lazaro na itubog ang kanyang daliri. Daliri lang. Oh, kasi dapat itong dila niya na magsasalita, ito yung tuturuan ng ng ano ng kamay ng hintil na dapat ipanangaral sa amin yan yung nandyan <laughs> dapat. Oh, yung, yung minsahe na nandyan, dapat, dapat yan uh, oh. sa, oh. sa amin. Kaya lang, hindi ginagawa. Kaya nga, ginagamit yan sa parabola. Uh -huh. Ngayon itong pag-aralan natin, Brother Noel, itong peaks na gap na hindi uh -huh. pwedeng tumawid. Ano bang kadahilanan na hindi pwedeng tumawid kung ikaw ay ano na, no? Ma, sa, sa nakita ko, Brother Jun, uh, isa kasi sa pinakamabisa na napanday sa tanas, yung pagbabalik ng mga patay mula sa libingan. Yung sasabi na uh -huh. ng kaluna, na papapakita So, uh -huh. alam na, itinipinan ng panoon na sa, sa kamatayan, wala na talagang bumabalik pala doon sa libingan papunta sa mga buhay. Ah. Ibinigay ito ni uh, sa Ecclesiastes na ang mga patay ay wala na nalaman. Kaya talagang ibibigay ang uh, emphasis dito sa sa parabolang ito na sabi ng Panginoon, pagdating ng kamatayan, it's mm. the end. Yun na mm. yun. It's either na tayo ay uh, nandoon sa kaparosahan sa pati ng panahon o nandito tayo sa karigtasan. Wala nang piling bumalik mula doon sa libingan. Mm -mm. Kaya nga naka-pics na talaga, okay, talaga yan 'yon, 'no? Kaya nga ito 'yung ito 'yung sulat ni Linziwet. Gusto kong basahin, Brother Noel. Okay. Napakaganda 'yung 'yung paliwanag ni dito tungkol sa The Great Gap na sa kalagitnaan ng dalawang tao, ng no? dalawa si si Abraham at 'yung naghihirap doon sa hadis In the parable of the rich man and Lazarus, cried Jesus that in this life men decide their eternal destinies. Eternal. Sa buhay lang na ito pwede, Brother Nel, makapag- tayo sa ating eternal destiny. Uh -huh. During provisional time, the grace of God is offered to every soul. soul. But if men wish their opportunity and in self pleasing, they cut themselves off from everlasting life, no after provision will be granted them. By their own choice, They have fixed and impassable gap between them and, them and their God. God. Okay. Sigur, brother John, tandaan natin ito kasi pwede pa magamit yan sa osas, brother John. One safe, always safe. Pwede natin oh, mga, nama, magamit pa yan. Nama, oh, eh, ano natin? Napapansin ninyo, sa buhay pala na ito lang, brother, habang nabubuhay tayo, binigay ng Panginoon ang provisionary time. Oh. Oh, habang tayo nabubuhay, habang conscious tayo, pwede tayo mag kung tayo maligtas, o tayo hindi oh. Pero kung ang lahat ng mga oportunidad na binibigay ng Panginoon ay iwalang bahala natin, ay tayo mismo ang gumagawa ng At choice. choice. At itong choice natin, Brother Noel, Fixed they have picks and um, you know, impassable gap between them and their God. Kasi oh. after death pala, no, wala nang provision, no. Say provision. provision after death. Amen. No? Ngayon lang habang tayo ay nabubuhay. Ito yung gap, Not, uh, Thus Christ represented the hope hopelessness of looking for second provision. This life is the only time given to man Indeed. in which to prepare for eternity. eternity. Amen. So kung ano na, hindi ka na makatawid. Wala na. Pagkatapos mo mamatay, hindi ka na makatawid sa... Ha, or uh, kalawang pagkakataon, wala na. Pagkakataon. Sa buhay lang na ito no kaya nga ito yung ano na ito yung ni Jesus Christ sa mga katuhanan uh, to learn of Christ means to receive his grace which is his character but those who do not appreciate and utilize the precious opportunities and sacred influences na no? sabi niya granted them on earth are not pitted to take part in the pure devotion of heaven their character are not molded according to the divine similitude by their own neglect they have formed a cast casem, casem which nothing can bridge. bridge. Oh, yung casem brother, dapat no. yun yung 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 isang bangin, uh, bangin na pagitan na oh, huh? na hindi okay. pwedeng tawirin talaga. Hindi na pwedeng tawirin. Sabi niya between them and their righteous, uh, there is a great gap. No? Okay. okay, So, Brother John, uh, pasalamat tayo ngayong gabi na uh -huh. lubos at inaunawaan ang mga bawat simbolo Naginamit dito sa uh, parabolang ito. Parabola. no Kaya nga, naintindihan na natin. At uh, dito pang panghuli, ito yung pang -last. Ito na yung conclusion natin, Brother Noel. No? Panghuli, ito yung nagugustuhan kita. The closing scenes of the earth history are portrayed in the closing. The rich man history. Sabi niya, the rich man claimed to be son of Abraham, but he was separated from Abraham. Mm -hmm. uh, ang, gusto ko dito, yan, no, bagamat ang Israel, nagkiklaim sila na anak sila ni Abraham, kami mga chosen people kami, pero kung hindi sila mamumuhay, ayon ayon sa ginagawa ng kanilang amang si Abraham, Indeed. hindi, pwedeng, ay, kaila, totoo yun, Brother Noel, kahit tayo, nagtuturo tayo na Adventist is the remnant church. Uh -huh. Pero kung tayo hindi namumuhay sa mensahe, wala sa wala wala din. Okay. Kasi okay. ang paglilingkod sa Panginoon, hindi lang ito profession, bro, ano, brother na, nag-aangkin ka. Papa, mayroong tamang relihiyon kahit papasok ka doon, kung hindi ka namumuhay ng tama, wala din kabuluhan. Wala din kabuluhan. No? Katulad nitong mayaman, no? anak siya okay. ni Abraham. Pero sa kanyang uh, buhay, sa kanyang action, si hindi nakikita uh -oh. yung buhay ni Abraham sa uh oh, O, Ganun. Wala din kwenta. No? Kaya yung naka, na, na, na yan. Kung itayo ay disobedience, there are many today who are following the, the same course through church members. do church members, they are unconverted. Converted. Okay. Kaya nga, yun ang kalagayan natin. At dito natin tatapusin ang ating talakayan. Sana nakakatulong sa inyo. At kung mayroon kayong mababasa na o mayroong mga nagtuturo Bible study no, na ikukot nila ito, alam na ninyo na ito'y parabula lamang. Hindi ito literal. At uh, mayroong tamang kahulugan, paano ito translate, titingnan ninyo ang mga original, sa ano ba ang mga uh, salitang hadis, na bakit ito naglalaglalaglalag. No. Kasi paniniwala ito ng marami noon. Pero si Jesus pumapasok doon sa kanilang paniniwala, nagkikwinto siya ng isang parabola, para maintindihan nila ang kalagayan ng tao na, pagkatapos pala natin mamatay, wala nang... It's second chance. Wala nang second chance. Uh, oh. yun yun nag-aamin ng ating anong parabola to, na gusto pa ng Panginoon na pagkatapos ng kamatayan, Brother John, ay talagang wala nang oh. second chance na ibibigay sa tao. Bakit ko papabibigyan brother din ng second chance? Ay araw-araw medyo ka chance na ibibigay sa atin. <laughs> oh, sa loob ng 50 years, araw-araw yan, chance ano? ang ibibigay sa atin niyan ng ating Panginoon. Panginoon. Ay pag namatay ka, bibigyan pa ng second chance. Unfair oh. yun, Brother John. Ano ba yung religion ngayon na nagtuturo na pagmamat... Di ba, mayroong... Karamihan sa mga religion ngayon sa Protestant, pag mag-umpisa yung isang libong taon, no? second chance. Mayroon pang second chance. Ah, sa 1,000 years, si Jesus ah. Christ bababa, mga ngaral. Pero yes, hindi no, nila no. alam, yung Kristo na hinihintay nilang bababa ng mga ngaral, si Satan pala yun. Hindi ko naman, tapikin natin yan. <laughs> Oo. Oh. Sige. Kaya nga, yun yung, ito yung napakahalaga na, no? Thank you, Brother Noel, sa ating talakayan ngayon. At Amen. sa susunod, ano kayang topic natin, no? Ah? Um, Siguro, na ginit natin, Brother John, yung, uh, yung, uh, yung sinabi mo na sino oh. yung Kristo na bababa sa lupa sa loob ng isang libong taon na sinasabi nila na mga na, nga oh, bibigyan din ng liwanag din yan, Brother Joe. Kasi marami talaga naniniwala yung sa loob ng isang libong taon ay mayroon pang second chance at may Kristo na bababa sa lupa na mga oh. okay. Mga saksi ni Jehovah, yun, ano din, na gano'n okay. ang kanilang paniniwala. No, ngayon ating, atin itong tatapusin sa isang panalangin. Tayo po yuyuko at tayo manalangin. Dakila naming Diyos, kami po ay muli na nagpapasalamat Nanulugod kami, Panginoon, binigyan ninyo kami ng pagkakataon na aming maipapaliwanag ang katotohanan tungkol sa eternal torment. Alam namin, Panginoon, ito po'y uh, doktrina ng kaaway, doktrina ng Antikristo, at sa pamamagitan ng kanyang doktrina, nalalasing ang lahat ng mga tao na nananahan sa lupa at hindi nakikita ang inyong kadakilaan, ang inyong pag-ibig sa marami, sapagkat na miss interpreted ang kanilang paniniwala patungkol sa inyong pagmamahal sa lahat ng mga tao dahil maraming nagtuturo ng mali ngunit ngayong gabi aming natatalakay ito sa gabing ito ang tungkol sa eternal torment at alam namin na uh, ang mga katotohanang ito ay hindi maaring hindi uh, um, popular sa lahat ng mga nanonood namin. Pero wala na kaming maituturo na uh, ibang katotohanan maliban dito sapagkat itong katotohanan na aming tinuturo ay nanggagaling sa inyong mga kasulatan. Amen. Nawa, Panginoon, pagpapalain ninyo ang lahat na nanonood at aming ding hinihiling na ang lahat ng mga katotohanan ang inilagay namin sa YouTube, magsilbi sana itong daan ng kaligtasan ng marami. At hinihiling pa na, namin, Panginoon, bibigyan pa ninyo kami ng karunungan para maibabahagi namin ang lahat ng katotohanan. At balang araw, Panginoon, hinihiling namin na makikita namin silang lahat sa inyong tahanan. Salamat, Ama, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hiniling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, hey, thank you so much. Uh, isang oras at lahat, eh, no?